Parang gawa muna tayo ng cross. Kailangan po magkakaparehas po dito po. Parehas po. Hindi po to. Hindi po magkaparehas. Gawin po natin. Isa, dalawa, balik sa may-ari. Yan. Isa, dalawa, dito naman po. Balik. Saka magkaparehas sa kulay. Sa dalawa. Yan po. Buo na po. Ito na rin. Sa first layer. Hanap po natin. Maghanap pa tayo ng may kulay orange. Tapos blue. Na may kulay puti. Ito po. Gawin pa natin. Dito po. Ganyan lang po. Kasi ito pa kasi kulay puti. Taas po ito. Yan. Yan na po ulit tayo. Ito po tayo ng kulay blue na may kulay puti. Ito. Yan. Baba lang po ito. Yan. Taas. Diba? Dapat batin ng kulay orange tapos kulay green. Diba? Yan lang. Gawin natin. Kaliwa lang po ito. Dalawa. Ganyan. Taas. Kanan. Baba. Na may kulay puti. Ganyan lang. Ganyan. Buka na po tayo. Ikandayan na po. Tapat lang po natin. Maghanap mo muna tayo ng kulay. Pag minalap pa tayo, itapat pa natin dito po. May kulay tapos yung dito po niya itapat po. Ganyan po. Ganyan po. Ito po yung base. Yan. Ito po. Kasi dito po yung base. Ito. And nandito yung orange. Dito pa tayo mag-move dito. Ganyan. R. U prime. R prime. U. Basta pa ganyan po. Ganyan. Balik. Gawin po natin sa ibang tapat. Dapat lang po. Dito pa yung kulay red. Dito pa yung base. Yung pakikita tayo ng gold. Tapat po. Balik po. Naman tayo sa all. Pag isa lang po yung nasa gitna. Tapos di po po cross pa yung alul. Ito. Maganda pala. Kahit saan po ganyan to. Tapos pag may magkaiwalay po. Magkaiwalay. Dito pa tayo mag-move ng saan. Ganyan. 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 Pagkadikita po. Ang gawin pa natin, dito pa tayo sa kalawang gitna na may kulay yellow. Dito pa tayo mag-move. Sa paulo to. Pag tangay po. Pag tangay po. Walang pag dito pa tayo mag-move. Ganyan. Yan. Ganyan. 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 Kapag po may pista po ka lang po dito na may kulay yellow. Kaya po dito. Dito po yung kulay may yellow. Dito po tayo mag-move. Dito pa tayo yan. Ganyan po. Baba. Ganyan. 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 Wala po. Matay sa last layer.
Pag may nakita po kayong polo, dito po kayo mag-move. Dito po Ayun po. Isa. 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 Paarin. Balik. Ganyan. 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 Po. Pag ganyan na po, pa tayo. Dito pa tayo magpapagaya dito. Pag-iswap pa natin dito. Dito pa tayo. Pag-iswap pa natin dito. Ganun pa tayo. Dito pa ganun po. Dito pa tayo mag-iswap. Ito po yung kanina. Ito lang po yung kamay natin. Bago po to. Dalawa. Yes. Buwan na po.